Oh guys, marami guys. Oh. Guys, amazing earth ni guys. Guys, may nakuha na ako dito. Ayun, makain to. Hey, what's up? It's me, Binsoy. Good to be back. Second time na naliligo kami dito sa dagat at ito sila, puntahan natin sila. Naglaro sila dito. Meron pa pala nagkaibigan, muntik na nagkaibigan dito. Ay, shout out. Uy, dagan mo gwa kinasun? Dagan mo gwa kinasun? Hi, te. Hello. Shout out to my vlog. Ito sila guys. Naglaro sila. Sige. O sige, paglaro kayo. Sige. Dito po kami sa beach sa Pook, Talisay Pook City. Talisay City, I mean. So, ito po sila, naglalaro sila dito at isasama ko sila sa vlog. Uy, sige, bunalan mo diya. No, wala duway. Lingaw kay laduwa. So guys, low tide po ngayon guys. So ang gusto ko talaga sa dagat, pag sa dagat kasi gusto kong manginhas para dito sa Bisaya, manginhas yung may kunin ka dito. Basta low tide, gusto kong maghanap dito ng ng kinasun. Alam nyo ba yung kinasun? Tan! Nabay kinasun dire? Nabay kinasun? Way unod ilang kinasun? Wala kay kinasun ko naabot dito sa buhol nga. Abot dire kay kuan man daan og unod. Pulos ng seal. Oh, mga sale. Ganun ta ko. Mga flying be. Ang gusto ko sa pag sa dagat pupunta ay Huwag ka naman Tagalog, nahirapan ako sa kalisin. No. Just speak Tagalog and English and everything and Bisaya and Thinking of you? everything. And guys, gusto ko talaga yung i-video, i-vlog din yung laro nila, pero kaso hindi ako na ilang mga laro guys. So yun pala yung Villa Teresita. Pag gusto niyo pumunta doon, punta lang kayo. Villa Teresita Resort. Oh, ito mga kidus gusto nila masama sa vlog na sa ma-vlog. Gusto ko talaga sa pag sa dagat ako pumunta, gusto ko talaga yung manguha ng mga shell at sea urchin. Alam nyo na sea urchin, mga tuyong. So yun, sobrang low tide ngayon. Tagatuhod lang yung tubig dito. Ganda ng grace ng sun. Hintay ko lang yung pag pinalitan yung laro nila at saka ko sila bibigyan. Ayun, parang nag-set na sila sa laro nila. Okay, ito pala, natatawa siya sa akin kasi nagyaw-yaw ako dito na mag-isa. Nagyaw-yaw ako na mag-isa. Ali kisa may katikin mo, ganahan ka mo Apple's vlog. Ganahan ka mo Apple's vlog nila Chris J. Abangan nyo guys, iba-vlog ko to. Yung primitive technology. Survivors to. May surfman surfing. Ha? Nang di mo ka mo-upload sa vlog. Ari mi dire guys, mga may kuan guys, manginhas mi dire. Kasi sobrang low tide ngayon. Pag sa dagat kasi, pag low tide, gusto ko kasi
manguha ng ano, mga seafoods. Yan. Na sisi, kini sisi. Kung saan na, kasag ni? Makaon ni, dili. Wala. Ito, may makuha. Asan niyo nakuha? Sokrang na Ipakita mo dito sa camera. Ayan. Murag makaon man isa. Wow na. Makaon, nanguha ang ganyan ni di sa kuwan. Mayroon pa ako, di na ako ni. Tabang na kamuta na. Ayan guys ha. Makain to guys no, makain. Punta kami dito guys sa batuhan no. Parang may ano diyan, may makakuha kami ng something. Ayan no. Yung giba na bahay. Ha? Krusarian? Arata? Unsa man? Ay picture? Oo, ay na plastic. So andito kami guys. Yan si Kirby. See ya. Yan guys, tamang-tama guys, may nakita kami dito. Ito yung maliliit na ano, maliliit na shell oh. Ayan, kukunin namin to. At ito sisi, tawag namin dito, sisi. Ito sisi. Ito shell na maliit. Oh. Ayan oh. Kuwag kutsilyo ko, ato ni panguon. Kini, na, kinasun ni. Samad ka. Kutsilyo lagi. Kini na dukdukon tan ni kini. Makaon man ni. Ikunlog suka gani. Sarap to guys, sarap. Di ba? Kani day. So, may ano, may pimple ako dito. Ini to. Sige. Wait muna guys, mag-pictorial muna kami dito ha. Bye. Guys, may nakuha na ako dito. Ayun, makain to. Gusto niyo makita nito? Punta kayo sa may vlog kami dito. Primitive skills. Ayun no, may nakuha na ako dito. At saka mayroon pa dito. Ayan oh. Ayan. Ayan, mayroon pa dito guys. Nilakaw no. Ano, kinasuno ko. Dirime! Hoy! Na kami dito guys, manginhas. Moy. Love. Skarte. Namukot sila diri kay nanguhan ng isda. Itoy. Puntahan natin sila. Oh, di mo nguli. Magbuntagay. Oh, dara. Hi guys, welcome Louis to my Board. vlog. Louis Board. Subscribe my subscriber. Ay, dili mo ko nag-isda dire. My vlog, welcome ko to my guys. Oh, abi na ko ilahatog ko. Abi to kanyuha to ba? Hindi. Hi guys, welcome Jebel 77. My vlog, welcome to my guys. Akala ko amin yun eh. Puntahan natin sila. Nay kinason? Okay kayo. Dakop sila guys. More.
Lumilipas ang panahon. Gabi yan. Wala ko kinasun dire. Son! Dili ba kinasun? Kinason! Kinason! Na kinasun na. Gini ako ba? Oh. Ta kami doon guys. Manguha pa kami. Para dadami yung kuha namin. Marami pa yung kuha namin. Nalaw. Inani ba? Oh, kano? Mo to lagi padi ni mo. So guys, marami guys. Oh. So guys, dara mo makuha karon guys. No, guys. Kung ngayon mo guys, reply mo guys. Daan ta magdutag. Bibil lang ka mag-share. Gahi man guys, gahi. Pero guys, ano akong gusto iya ka? Ganyan yung madlong. Pero Okay. Wow, amazing. Guys, amazing earth ni guys. Ano ka mo? Kuputin lang nani nino sa kanino. Oh, no, marbulbul na ilagro ni bulbul. Hello guys, kami ni Jay. okay, pangwa. Guys, Guys, pinukpok namin guys. Oh. Ito yung laman niya. Wow! Isawsaw natin to sa ano, sa suka. Ayan oh. Ayan. Tan pinukpok namin, kinuha namin. Ayan guys. Punta muna ako dito doon sa cottage namin. Kuha ako ng lagayan dito. Noel, sa totoo ni Noel. Gani ha, tawag man tika dito sa inyo ha. Yan, tuwag man ka. Tuwag ko. Bilya Teresita guys. Bilya Teresito. Bye. See you. Oh, nakoy kuha. Ha, mukhaon ka ning kuha sa dagat ka namilit sa sa kilid ba? Gidukdok na mo ka nang kinasun ba tamo? Dagok yun no. Dito no suka ba? Pwede na. Oh. Ako kasi nabi ato na sudan di panaksan dito. Yay! Tao. Tahan guys. Hello guys, it's me Binsoy again. And kanina hindi ako nakapag-end sa vlog ko. Dito ko na lang tapusin kasi nalasing ako talaga at nalingaw kami kaganiya guys. So sa mga bago pa lang dyan na viewers natin at subscribe na ng ating channel at i-click na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video ko. At saka comment kayo kung gusto kayo kung gusto ko kayo ma-shoutout, comment kayo dyan. Binsoy, come on. Hanggang sa muli guys, thank you for watching, bye. I know you saw